Guys, hindi ko in-expect yung ganitong kagandang lugar na ito. Grabe, parang hidden paradise dito sa Eastern Pangasinan. Sobrang lamig ng tubig, sobrang relaxing ng paligid, at ang daming tao na nandito para mag-chill. Tara, samahan niyo si Papa Jazz para tuklasin ang pinakaastig na falls sa Natividad. At sa video na ito, napasyal nga tayo sa isa sa mga sikat na pasyalan dito sa Eastern part ng Pangasinan. Ang napakagandang Maranum Falls dito sa bayan ng Natividad, Pangasinan. Ayan, isa ito sa mga lugar na masasabi mong medyo nasa dulo ng Pangasinan. Pero guys, believe me, sobrang worth it ang biyahe papunta dito. Grabe, first time ko rin talaga makarating dito. At honestly guys, shocking experience talaga para sa akin. Pagdating pa lang namin dito guys, wow, ang daming tao, grabing dumagsa. Maraming visitors na papunta dito para mag-chill, mag-relax, maligo sa malamig ng tubig, at syempre para matakasan pansamantala ang ingay ng city life. You know guys, sometimes kailangan mo din talaga ng ganitong lugar, yung tipong tahimik, presko ang hangin, at maririnig mo yung tunog ng tubig na umaagos sa falls. Very calming, very relaxing, parang instant stress reliever talaga. So habang papalapit kami sa mismong view ng falls, ayan, unti-unti mo nang makikita yung ganda ng natural rock formations. Talagang mapapahinto ka sandali para humanga sa ginhawa ng kalikasan. Ang tubig na nanggagaling sa bundok ay sobrang linaw at sobrang lamig guys. Grabe! Kaya naman hindi nakapagtataka kung bakit maraming naliligo at nag-i-enjoy dito guys. And of course, hindi lang natural ang nagpapasaya sa akin dito. May mga followers din pala tayo na nandito sa lugar na ito. Honestly, hindi ko sila ina-expect na makita dito, pero lumapit sila para bumati at magpa-pictures. Kaya sa inyong lahat na nakasalubong ko dito sa Maranum Falls, maraming salamat sa suporta ninyo kay Papa Japs. Nakakatuwa lang isipin kahit na saan tayo pumunta, may mga taong nakakakilala at sumusuporta sa mga ginagawa natin. That really means a lot to me guys. At syempre, hindi rin mawawala ang mga bonding moment namin ng mga kaibigan ko. Nagdala na rin kami ng mga baon namin guys. May mga pagkain, may drinks, at nagkaroon ka rin kami ng mini picnic dito sa tabi ng falls. Habang kumakain kami, tawanan, kulitan, at kwentuhan pala. You know, sometimes the best moments in life are the simplest ones. 'Di ba? Hindi kailangan ng mamahaling lugar, hindi kailangan ng malalaking event. Basta kasama mo yung mga taong nagpapasaya sa'yo, sapat na iyon para maging memorable ang isang araw. Special mention din pala sa isang mga nagpasaya ng araw na ito, ang ating sponsor sa pagkain, drinks, at syempre sa good vibes. Maraming salamat kay Sir Ricky. Ayan, dahil sa inihanda yung mga pagkain, ayan, talagang nabusog kami at lalong sumaya yung banding namin dito. At dahil mahinit ang panahon ngayon, dahil summer season na, hindi masyadong mararamdaman ang init dito. Bakit? Dahil napapalibutan ang lugar na makakapal na puno at fresh mountain air. Dagdag pa dyan ang malamig na tubig na diretsyo talagang nanggagaling sa bundok. At guys, kaya kung naghanap kayo ng lugar na pwedeng puntahan para mag-unwind, mag-relax, at mag-enjoy kasama ang family o barkada, isa talaga ito sa mga lugar na pwede kong i-recommend. Sa totoo lang, minsan kailangan din natin talagang bigyan ng time ang sarili natin para sumaya. Hindi pwedeng puro trabaho, puro problema, at puro stress lang iniisip natin sa buhay. Minsan kailangan din nating huminga, lumayo sandali sa mga bagay na nagbibigay ng negativity. Iwan muna natin yung mga bad vibes at pati na rin yung mga taong nagdadala lang ng gulo sa buhay natin, 'di ba? Because at the end of the day, life is short. Kaya habang may pagkakataon, enjoy the moment, create memories, laugh with your friends, appreciate the nature. At higit pa sa lahat, pasayahin mo rin yung sarili mo. Awa! At kaya naman maraming salamat sa lahat ng mga nakasama ko sa lakad na ito, sa mga bagong kaibigan na nakilala namin dito, at sa lahat ng mga followers na patuloy na sumusuporta kay Papa Japs. Maraming salamat lamut. This is definitely one of those days na masasabi mong simple pero masayang experience. Isang masayang gala, isang magandang lugar, at mga taong nagbibigay saya sa bawat isa. So this is Papa Japs, and that's the story.